Oo naman. Ba't ka naiiyak? Yung step ni Malik, yung kamatay. Yung pag ganyan. Kala ko sabi kayo niya. Ha? Lilian may kaklase. Oh. Yung babae, mag-boyfriend siya girlfriend. Teka, dito muna tayo. Yung babae, ang apelido niya, Ano? dalawang po. Pupo? Apple, dalawang po. Miss Apple, Dalawang dalawang po. po. Tapos yung boyfriend niya, Tatlong. Mr. May malaglag ka, Sunny? Bakit mo ako binibideo? Hindi lahat binibidyo ko. Ano yung tinanong mo mukha? Tapos, Tapos, yung boyfriend niya, ay ang apelido, Kwe. dalawang bukwe. Pero Ke. Tapos pag nag-asawa daw sila, Dalawang bukwe. Ew! Apple, dalawang po. Uy, tama na, ang dami ko ng... Bakit? Prepare ng arguments. Arguments for sa kabila. Argument sa kabila. Ng kabila. Pero kailangan natin magkaroon ng provision sa constitution na nagsusupport. Asan constitution natin? Video to. AC video to. Kailangan nga ito constitution. Pero we are going with you. Ba't hindi clear? Ba't hindi clear? Sama kayo? Ha? Aray ko yung as ko. Oh. Yung what? S daw, S. Freddy, hatid mo ba ako? S. Talaga? Dota! Don't laughter the medicine. Ano don't laughter? Don't laughter the medicine. Uy, James! Kasama mo yung mga latin. Chinil, lalaki. Huwag na si Neil. Huwag na yun. Saling naman yun eh. Umala ko. May isama yun? Pag yun ang isama yun, nagsusunod Tingnan naman niyo, tig 1,000 kayo. Sabi mo, tig 1,000 kayo. Sabi mo, Stupid. Hello. Ah, God. sarado na. Hanggang 8:30 lang.